Yun nga guys. So, ito na, umpisahan na natin yung makeup tutorial. So, first of all, we're going to use sunscreen with makeup base. As I have told you earlier, meron tayong sunscreen tsaka makeup base, which is the primer. It's important guys na maglagay ng sunscreen at primer kung ang gusto mo ay long-lasting ang buong maghapon mong makeup. So, yun nga, primer para mas mapakapit mo yung makeup. Sunscreen as a skincare din, lalo na kung lalabas ka, maaarawan ka, mainitan ka, ilagay mo na rin sa leeg para at least protected din yung leeg mo. Apply lang natin evenly sa leeg tsaka sa face yung primer. Then, we're going to set that using the Maybelline Fit Me powder para maset lang natin yung any shine na magagawa ng primer o kaya nung sunscreen. It's important guys, just to be light lang naman. Hindi naman natin kailangan sobrang kapal. Light na light lang yung paglalagay. Apply it evenly lang using powder brush para at least hindi ganun ka-heavy yung pagkakalagay ng powder. Lagyan nyo rin guys yung leg nyo, huwag nyo kakalimutan. At yun nga guys, magpo-proceed na ako sa paggamit ng tinted sunscreen, Sun Glow by Fresh. Ito yung product ni Rehemar. I'm going to use the medium shade. Basically guys, sunscreen na, yun nga. Pero it's up to you naman guys kung ano yung gagamitin nyo. Kung mag-tinted sunscreen ba kayo or mag-foundation kayo. It's up to you guys. For my preference lang, I wanted to use tinted sunscreen instead of foundation kasi medyo magiging heavy naman sa face natin. Lalo na kung mag-face mask tayo later na naka-foundation tayo. So, apply it evenly lang guys. So, kung may papansin nyo, mas maputi na yung foundation or base ko kaysa sa katawan ko. Hayaan nyo lang guys kasi as you may know, nag-oxidize sa akin yung mga products sa mukha ko kasi acidic ako. So, at a later time, mag-oxidize siya, mag-darken siya, mag-blend in siya sa color ng katawan ko. So, hayaan nyo lang ako. Pero kung di naman kayo acidic, go lang kayo sa paggamit ng right shade or sakto sa body shade nyo para at least hindi kayo guide nung shade na preferred ko for myself. So, yun nga guys, apply it evenly lang once again. Lagay lang kayo ng konti sa leeg. Pero, yun nga guys, avoid natin yung piling up ng product kasi syempre mainit, tas saka face mask. So, light lang dapat yung paglalagay natin. So, ayun nga, biniblend in ko lang guys. Let's proceed na guys sa paglalagay ng concealer. I'm going to use the L'Oreal Infallible Concealer. Ito guys, yung Holy Grail Concealer ko. Sabi lang nila, hindi ko kasi sure dahil hindi ko pa nagagamit yun. Dupe daw siya ng tarte shape na concealer. Ito kasi yung drugstore version nung concealer na yun. Kasi as you may know guys, sobrang mahal na. And hindi siya friendly sa bulsa natin. So yun guys, typical applying ng concealer. Lagay kayo sa under eye, sa nose, sa chin, sa any dark areas or dark spot ng mukha nyo na may pimple marks. Tapos guys, yung isa lang ang masasuggest ko para medyo fresh kayong tingnan. Yung paglalagay ng concealer, laging pa-upward or pa-slant para at least mukha kayong fresh kahit hindi, chares. So yun nga guys, blend in lang natin yung concealer. Kasi yung menu, nakikita nyo na yun, na-distinguish nyo na yung color ng eyelids ko sa under eye ko kasi yun na nga. Tapos ngayon guys, I'm going to use the Colorette with Jordan shade for contouring lang naman. Konti lang tayo guys kasi baka ma-over naman. Lagay tayo ng konti sa ilong para mukha naman payat yung ilong natin. Tapos sa chin, sa under ng lower lip natin para at least mukhang pouty ng konti yung lips natin kahit hindi nakikita. Syempre may times na tatanggalin din natin yung face mask natin, so kailangan medyo pouty ng very light yung lips. Ayun nga guys, blend na natin yung
contour na natin. Sorry guys, hindi ako magaling masyado mag-contour kasi hindi ko talaga ginagawa yan. Tapos for the nose, ginagamit ko talagang pang-blend is yung ring finger ko para light lang siya. Ayan, makita nyo guys yung sikreto para instant rhinoplasty tayo guys. Pero yun guys, hindi naman ako ganun kagaling mag-contour. Hindi ko talaga to na-practice ng matagal. So, matagal na panahon. Tapos ayan, blend in na rin natin yung sa ilalim ng lips. Makikita nyo guys, ayan yung difference niya. See? Yun nga guys, proceed na tayo sa paglalagay or pagkikilay. I'm going to use Tinted Brow Gel by Nichido. Alam ko guys, medyo confusing, medyo nakaka-confuse to sa mga nanonood. Bakit brow gel agad yung ginagamit ko? Ito kasi guys, parang ayoko na kasi sabi ko sa inyo, iniiwasan ko yung piling up ng product sa mukha ko. Kasi lalo naka-face mask, hindi talaga nakakatuwa na sobrang daming nakalagay sa mukha. So ito, rumirekta na ako gamitin yung tinted brow gel ko. Ito na yung ginagamit ko pang kilay. Tsaka waterproof siya, kaya okay din. Para at least ganun din naman mag-end up din ako gagamitin ko rin yung tinted brow gel na pang set nung kilay ko. I-recta ko nang siya na yung panlagay ko kagad. Since okay naman siya kahit hindi na kagad maglagay nung, or hindi mo na maglagay nung eyebrow pencil or eyebrow pomade sa kilay. Sa akin okay siya guys. It's your it depends naman sa preference nyo kung anong gagamitin yung pangkilay. Pero sa akin okay ako dito. Mas easy way siya, tsaka waterproof siya sa akin. Tumatagal talaga siya. Tsaka at the same time na tame niya yung kilay ko, medyo mahirap lang siyang ilagay guys kasi medyo mabilis siyang matuyo. Pero sanayan lang yan guys. Guys, so tapos na ako sa pagkikilay. So iset na natin yung concealer natin sa under eye using the Maybelline Fit Me powder. Para set natin yung mga nilagyan natin kanina ng concealer para hindi naman siya mag-move along the way. Light lang ulit. Inulit ko lang ulit sa may leg ko para maghabol yung mukha ko sa leg ko. Yung shade niya actually. Tapos ngayon nga guys, mag-proceed na tayo sa eyeshadow. Since guys, sa face mask, alam naman natin mata lang, ilong na konti, tapos kilay yung makikita natin. So, yun nga guys, makikita nyo, ginagamit ko rin yung eyeshadow ko as highlighter. Sige, yun lang. Medyo ma-blend lang dapat ang gagawin mo pag nag-highlighter ka using the eyeshadow. Pero guys, as you may know, ako yun yung ginagamit ko na pang-highlighter. Para at least long-lasting siya. Kasi mas makapit guys yung eyeshadow kaysa highlighter na powder. Lalo na kung medyo may pagka-oily ka, ganyan. So, yun nga. Tsaka, syempre, para hindi naman sobrang daming laman ng bag mo pag nagme-makeup ka o dala mo yung makeup kit mo. So, yun guys. I'm going to use my Maybelline lip tint. Nakalimutan ko yung shade niya. Wait. I'm going to put na lang ng shade niya sa description below. Para at least guided kayo sa mga ginamit kong product. It's important guys na gumamit ng lip product na matte. Kasi syempre mag-face mask kayo. Kasi guys, I'm going to use din ng liquid eyeliner. Pang-emphasize lang ng mata natin. Kasi syempre yun na lang yung nakalabas natin. Medyo aartihan natin ng very light yan. Kasi nga guys, gagamitin din natin yung eyeshadow palette ko as may blush on para ma-instant shimmering effect yung blush mo. Yan, blend lang natin. Guys, we're gonna use Beauty Mist by Ann Klutz to set the makeup lang para hindi sila mag-move. Patayin lang natin. Tapos itry na natin kung mag-transfer ba yung makeup. Kuha tayong tissue
spot natin sa mukha natin. Yung makikita nyo walang transfer ng makeup or product. Tinry ko rin sa neck para ma-check natin. Tapos, ito na nga. For final check, yun namang face mask. Lagay natin. Then, stay for a while. Tapos, ayan, check na natin ulit kung may transfer ba. So, wala na nga guys. So guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Till my next vlog. Bye guys!